Hello mga bossing, welcome back to my channel. Ngayong araw na ito mga bossing ko ng Lunes, kailangan happy-happy lang po tayo. Kaya ang sinuot ko po, ito pong napakaganda at makulay na damit ang pampasko mga bossing. Ito po yung mga paborito ko kasi, alam niyo po ba, kapag kinisusot ang ganito na sumisimbolo ng kasaganahan, ng kaligayahan, ay kumbaga iba po sa pakaramdam mga bossing. Kaya ito po, pakaramdam ko pagka magpapasko, masaya. Kaya ito, sinusuot ko hanggang sa ngayon mga bossing. At paborito ko pa po siya, lalo lang na pantulog. Ngayon po mga bossing, kung kayo po yung naniniwala sa mga pampaswerte, kasi ako po mga bossing, kapag nakasama niyo ko at baka pag hindi po kayo naniniwala sa mga pampaswerte, baka maiyamot kayo, baka kawikaan ninyo, ano ba yan, panay, bawal na lamang, bawal yung ganito. Kasi ganun po talaga mga bossing, lalo-lalo na kung halimbawa po, nakain. Halimbawa, nakain, kailangan huwag kang masyadong maano yung maingay kumain. Ganun. Tsaka bawal din kumanta, bawal sumipol. Ngayon po kasi yan po ay kumbaga instead po na ikaw po yung nagtatawag ng kasaganahan, nagtataboy ka ng mga kasaganahan mga bossing kapag ganun na sitwasyon po ninyo. Kaya ako pag nakasama niyo ako, maninita ako, uy bawal yung ganun, mga ganun. Basta ko ano yung nakita akong bawal. Lalo-lalo na tungkol sa usapin ng nagtataboy ng kaswertehan, sinisita ko po talaga mga bossing. Ngayon po mga bossing, baka pag ako yung nakasama ninyo, sabihin niyo, naku ano ba yan, panay bawal na lang ng bawal. Pero syempre mga bossing, kapag po'y kinaniwala ka sa mga pampaswerte, kumbaga syempre ayaw mong malasing. Kaya kumbaga kung ano yung, kung alam mo yung swerte lang. Kapag ka malas, syempre sistay mo kasi ayaw mong malasin. Di ba mga bossing? Ngayon po mga bossing, yung araw na ito, positive lamang. I-mindset nyo na kayo po yung magtatagumpay. Lahat ng mga pangarap nyo ay matutupad. At pagkatapos mga bossing, kayo po ay huwag makakalimot magdasal. Yan ang gawin nating obligasyon ng pagdasal at hindi ang pagtaya. Ang pagtaya, yan po ay kapag nagustuhan nyo lang, pag trip nyo lang na tumaya na parang kinakabog ka na hindi mo maintindihan kung ano po yung nararamdaman ninyo, parang masaya kayo o siya tumaya ka. Pag gusto mong tumaya, huwag nyong gagawing obligasyon po yan kasi kung ukol ay bubukol. Ngayong araw na ito mga bossing, subukan nyo rin po itong gawin at kayo pa mga bossing ko i-claim nyo na ang swerte sa may silangan. Basta positive ka, magsuot ka ng pinulahan or makukulay na damit na masasaya mga bossing at huwag initiman. Huwag rin pong purong puti kasi alam nyo naman kung saan po yan sinusuot. Kaya kung may pinaniniwala wala sa mga itong mga pamamaraan, aba, subukan nyo na po itong gawin. Kaya ang video ito ay para po sa inyo. Bossing ko, lalo-lalo na kung mahilig ka sa mga pampaswerte, tatalasan nyo lagi ang inyong pandama mga bossing, tapos i-claim nyo na po ang swerte. Pag na ikaw malungkot, ipagdadasal nyo po ito dahil maaaring may paparating na negatibo. Ako po mga bossing, mga makailang araw, parang kinakabahan ako, hindi ko maware, parang masaya ako, yung ganun. Sinabi ko nga po sa anak ko na, anak parang masaya ako, hindi ko alam, parang may darating na swerte. Yun nga po mga bossing, ako po yung nakahanap na ng pwesto. Kaya ngayon, abala po tayo dahil pagagandahin po natin ito, ayusin po natin at ayon din sa punsoy, ayon sa mga pampaswerte ang ating pag-o-organize sa pwesto mga bossing. Ngayon po mga bossing, ayan, na-share ko lamang, madaldal po kasi. At ako po yung nga po yung masaya. Kaya kailangan pag masaya kayo, i-claim nyo na kaagad. Kasi yan po, may paparating na swerte. Pag malungkot na hindi mo mawari, ipagdasal nyo po yan. Huwag mangyari kung ano man po yung kinalulungkot kaagad ng inyong kalooban. Makapangyarihan po yung ating kalooban, kaya tatalasan yung inyong pong pandama mga bossing. Ngayon po mga bossing, ano po ba itong aking sinasabi? Kung may problema po kayo for money, sa pera, ganun din po, gusto nyo kayo iswertihin, at kayo po ay may problema rin sa buhay pag-ibig, for healing din po ito, mainam na meron kayong ganito. Ano po ba ito mga bossing? Aloe vera. Pero ang aloe vera, napakaswerte rin po niya sa negosyo kung ilalagay nyo po ito sa likod. Or kaya po, tatanggalin nyo, kung maglalagay po kayo sa isang lalagyanan, or kaya magpapasok po kayo, medyo gugupitan nyo, ititrim ninyo yung mismong ano, tinik po nito. Diba may tinik yung dahon po niyan mga bossing? Ayan, kasi ang tinik, sumisimbolo ito ng problema. Ayan. Pero swerte po yan mga bossing, marami na ako naringgan ng ganyan. Swerte po yan para rin sa negosyo mga bossing. Pero sa likod ng bahay natin ito lalagay at huwag nyo pong ilalagay sa harapan ng inyong tahanan. Kasi negative po pag sa harap po ito mga bossing. Ngayon po mga bossing,
Iyan po ay pwede nyo rin pong gawin. Pumutol po kayo ng isang dahon ng aloe vera. Pagkatapos gupitin nyo po, itrim nyo yung mismong tinik po niya at ilagay nyo po ito sa isang basong malinis sa tubig. Pagkatapos mga bossing, mag-wish ka lang po doon kasi ang tubig, nag-aalis po ito ng mga negatibong enerya at yan po ay for kasaganahan, for wealth. Tapos ito nga po yung ating aloe vera, for love, for money, for luck. Yan po ay for healing and for harmony. Ngayon po mga bossing, mag-wish lang po kayo dyan sa may silangan na Sister Isabel hanggang alas 8 ng umaga. I-wish na po lahat ang nais po ninyo na walang gamit na sana, direct to the point. At pagkatapos ay ibilan nyo po ito sa sinag po ng araw hanggang alas 8 ng umaga. Pagkatapos po nito, pwede nyo siya ilagay sa salas, pwede rin po sa pagkainan, pwede rin sa may altar, pwede rin po ito sa kwarto. Itrim nyo lang yung konting tinik lang naman po ito mga bossing. Basta yung tubig, imi-maintain nyo po na malinis. Kapag po napasin yung umuunti na or madumi na po siya, tapon nyo lang po sa lababo. Buksan niyo po ang inyong gripo, hayaang ito'y makaagos sa malayo. Lagyan ng isang kutsarang suka kapag po nagtapon po kayo kasi maaaring yung tubig ay may nahigop na negatibo na maaaring bumalik po muli sa inyo. Kaya kailangan lagyan nyo ito ng suka kasi ang suka nag-aalis po rin niya ng kamalasan. Ngayon po mga bossing, kung gusto nyo, ulitin nyo po muli, lalo-lalo na kung ang aloe vera ay hindi pa siya natutuyo. Matagal po ang ano ng aloe vera kahit ginunting nyo po siya at inilagay sa tubig, matagal po. Parang buwan pa ang abutin po niyan mga bossing. Isang haba lang po siya ng aloe vera. Kaya kung kayo pinaniniwala sa mga gatong mga pamamaraan, lumarga po kayo at subukan nyo po ito. Kung kayo po'y laging away-away ng inyong karelasyon, ng inyong pamilya, maglagay kayo ng ganito sa inyong pong salas or sa kwarto, kung kayo lagi magkaaway ng inyong asawa, yan po mga bossing kayo makakatulong para makontrol ang pag-aaway-away at instead na pag-aaway, kasi yan nga po ay for love, mamumutawi sa inyong pamilya ay pagmamahalang pag-unawaan mga bossing na mabilis papasok ang swerte kapag ganun ang sitwasyon. Kesa yung away-away, naku, mailap sa inyo ang swerte, hindi kayo papasokan ng swerte kapag po away-away magulo sa inyong puntahanan. Kaya kung kayo pinaniniwala sa magandang mga pamamaraan, lumarga po kayo at subukan niyo po ito. Yan po mga bossing, salamat po!